malayo. Ay, malapit lang. Opo. Malapit yan. Tal na no? Tal na. Slacks. Tal. Pwede na kote. Live. Parang live po. Ha? Live. Maka-live Live siya. selling. Warbarot, cellphone ko. Adult pa na. Ito pa kanila. Nagranyaglaw na yun eh. Barbecue. Sa barbecue. Kita si Mama. Slacks ba yan? Ha? Chuck Pro. Pero buti may 0.5 siya. 0.5. Oo, pang tutok. Ito tayo mo pang tutok. Opo. Malapit yan. Malapit di parang lalayo siya. Bilis ka lang. Kukumbor. Kukumbor. Daming pagkain. Ha? Masok. Yan sa ano? Tawag nila po dyan. Oh. Saan yung atay? Ayun. Murad na rin. Ha? Ikaw? Lalakad na rin yung mag-ibig. Ulo. Ikaw pa ka. Ito na lalait. Pa ka. Ha? Pa ka. Oo. Dalawa. Oo. Yan, pwede na yan. Ngayon mo sa ha? Medyo nalabo siya pag ano, pag di sa dilim. Pwede mo sa vape niya. Wala mo siya sa ako. Maliwanag lang siya pag sa ano. Pag sa liwanag. Hindi siya nag-automatic na ano. Wala madilim yun. Try mo nga pagka. Maliwanag naman siya. Siya sa dilim. Ay, kakaramot. Ayan, yawid ka. Tingnan. Tara, karamot ka. Hanggang baba ka? Baba ka? Yung guys, sasabit. Yawid natin. Nabawid na na yun. Nice na. So, nabawid. Ha? Yawid kami na ako. Napuwet. Ano mga turo rin. Mga turo kami siya. Yawid na. Next time ka na tag-date naman. Kung nag-ubra ka sa Santiago.